andito na naman si Sister Irene upang maghatid sa inyo ng mga propesiya na nagmumula sa Biblia. Nawa tayong lahat ay nasa kabutihan, kahabagan, pagpapala at kapayapaan na nagmumula sa Diyos. Lahat po ng papupuri ko ay sa Panginoong Hesukristo lamang, wala po sa akin. Umpisahan na po natin ang propesiya na tungkol sa Magog, na ito'y Russia. Ang Magog po ayon sa Genesis chapter 10 ay ang angkan ni Japet na nagsettle sa northern part of the earth. Yan po. Dako po tayo sa Contemporary English version para mas lalo po nating maintindihan. Pinasimple ko na po. Na sinigurado ko po na ito'y akma sa version ng ang Biblia. Pinag-akma ko po silang dalawa. Sinigurado ko po, hindi katulad ng ibang version, iba-iba po yung nilalaman. Ito po, sigurado. Pati na rin po sa King James Version. Basahin po natin. Daniel chapter 11, verse 21. The successor of this king of the north will be a worthless nobody who doesn't come from a royal family. So, alam na po natin na hindi galing sa royal family itong magiging successor na galing sa angkan ni Japet na anak ni Noah. Yan. He will suddenly appear and gain control of the kingdom by treachery. Then, he will destroy armies and remove God's chosen high priest. Alam po ba natin kung sino ang God's chosen high priest? Siya po ay si Moses. High priest po natin si Moses. Pati po si Moses ay mapapatay nitong evil king of the north na to, which is Russia, according to the Bible, not according to Sister Irene. So, tuloy po natin, verse 23. He will make a treaty, but he will be deceitful and break it. So, magkakaroon daw po siya ng treaty, pero i-break niya yun. So, sa huling panahon, dapat ingat po ang mga makikipag-alay sa Russia. Ayan. Verse 23, he will make a treaty, but he will be deceitful and break it, even though he has only a few followers. So, konti lang daw po ang tagasunod niya. Karami lang po ito pagka kanyang sinakop ang iba't ibang bansa sinakop. So, verse 24, Daniel chapter 11 verse 24, without warning, he will successfully invade a wealthy province, which is something his ancestors never did. Then he will divide among his followers. All of its treasures and property, but none of this will last very long. So, madaling panahon lang po mangyayari talaga ito. Magsasakop daw ang Russia ng wealthy na bansa. So, ano po ba ang wealthy na bansa natin sa panahon ngayon? Without warning daw, successfully invade niya daw ang province na ito, na hindi daw po ginawa ng kanyang ninuno kahit noon pa sa history. So, that certainly means talagang nasa end time prophecy po ang propesiyang ito. Sundan lang po ang mga kataga simula dito sa umpisa natin sa Daniel chapter 11 hanggang matapos po tayo. So, verse 25 po tayo. He will gather a large and powerful army. And with great courage, he will attack the king of the south. So, meron po tayong mapa dito. May mapa po ako, kompleto po Sister Irene sa pag-aaral.
king of the ito po ang north natin. Yan. Medyo malabo lang. Russia. Pinakadulong hilagaan. Kahuli-hulihan. He will gather a large army and powerful army with a great courage. He will attack the king of the south. The king of the south will meet him with a much stronger army, but he will lose the battle because he will be betrayed by the members of the royal court. He will be ruined and most of his army will be slaughtered. So ito po ang clue nito. Aatakihin daw po ang Russia ng south, bansa sa south. Malinaw po. Dahil mas malakas ang army ng bansang ito. Matatalo dito ang Russia. Ibibetray ang Russia dito. So nakapropesiya na po bago mangyari. May betrayal na mangyayari between South country and Russia. So, verse 27 po tayo. The two kings will meet around a table and tell evil lies to each other. Yan, alay sila. But their plans will fail because God has already decided what will happen. Then the king of the north will return to his country with great treasure. So, sasamsam daw po ang Russia na may mga kayamanan siya. Dadalhin niya sa bansa niya. Di ba mahirap ang Russia ngayon? But on the way, he will attack the religion of God's people. So, bago siya makarating sa bansa niya, aatakihin niya ang Holy Land, which is Israel. Aatakihin daw. He will attack the religion of God's people and do whatever else he pleases. Gagawin niya daw kung anong gusto niya. At the time, God has decided, verse 29, the king of the north will invade the southern kingdom. Again, but this time, things will be different. Southern na atakihin daw ng Russia ang southern kingdom. Malalaman po natin kung ano yung south na yun. May mga clue na po. But this time, things will be different. Ships from the west will come to attack him. And he will be discouraged. Then he will start back to his country and take out his anger on the religion of God's faithful people while showing kindness to those who are unfaithful. So, papakitaan daw niya ng kagandang loob yung mga taong unfaithful sa Diyos sa tagpong ito. Yung Southern Kingdom kanina, aatakihin na Russia. So, tutulong sa verse 30, Daniel chapter 11 verse 30, tutulong ang West, ang Chitim, ang Roma tutulong sa pagsakop ng Russia sa South. Chitim yan. Ang Chitim ay Roma. To be exact po, I'm certain na Roman yan. Roman. Kahit 10 dictionary o Wikipedia, Roma po ang Chitim. Yun ang kukontra sa kanya. Sa Russia. Sa binabalak niya sa Israel. Ships from the west will come to attack him and he will be discouraged. Then he will start back to his own country and take out his anger on the religion of God's faithful people. While showing kindness to those who are unfaithful,
He will send troops to pollute the temple and fortress. Mapupulit daw ang templo ng Israel at fortress, yung templo mismo nila. And he will stop the daily sacrifices. Then he will set up the horrible thing that causes destruction. Ipatitigil pa daw po ng Russia ang pagsamba, ang araw-araw na pagsamba sa templo. Biro nyo, lahat ng klase pagsamba ihihinto. Ayan po, verse 31. Pagkatapos na ipahinto ang daily sacrifices, ang pag-aalay sa Diyos at pagsimba, meron siyang ipapasamba naman. Verse 31. Daniel chapter 11 verse 31. Take note po, may ipapasamba siya sa templo mismo sa mga tao. Ito yung halimaw, yung 666. Take note, halimaw, yung 666. Yung imahe ng diablo. Yung iihipan po, may espirituhan ng diablo, ang palaka. Ito po yun. Pero po pagbibiro. So verse 32, the king will use deceit to win followers from those who are unfaithful to God. Marami daw susunod na follower sa King of the North na to. Yung mga taong unfaithful sa Diyos. But those who remain faithful will do everything possible to oppose him. Yung mga faithful do sa Diyos, gagawa daw ng mga bagay na posible para hadlangan ang plano ng King of the North na ito. So, verse 33 po tayo. Wise leaders will instruct many of the people, but for a while, some of these leaders will either be killed with a sword or burned alive, or else robbed of their possessions and thrown into prison. So, may mga mamumuno daw po, may instruct yung mga tao. Pero, itong mga leader na to ay kalungkot-lungkot po ang mangyayari. They will either be killed with swords or burned alive. Kundi susunugin ay papatayin daw sa tabak. Kalunos-lunos. O di kaya naman ay kukuhanan ng kanilang pag-aari. Nakalagay po, verse 33. Daniel chapter 11 verse 33. Kukuhanan po sila ng pag-aari, possession. At makukulong pa. Malinaw, makukulong pa, thrown into prison. So, verse 34 po tayo. They will receive only a little help in their time of trouble. Konting tulong lang daw ang makukuha nila ng mga taong tagasunod ng Panginoon sa oras na ito. And many of their followers will be treacherous. Yung mga tagasunod naman nila ay delikado rin po. So, verse 35. Some of these who are wise will suffer. Yung mga nasa Panginoon, magkasuffer po talaga sa tagpong ito. Nakapropesiya. So, dapat talaga mangyari para tayong nasa pelikulang may martir, may maaapi. Ang bida ay maaapi. So, tuloy po natin. Verse 35, some of those who are wise will suffer so that God will make them pure and acceptable until the end, which will still come at the time He has decided. So, sa oras na pinasya niya, kahit pa sabihin natin 1,335 ang bilang ng tribulasyon natin, maaring hindi po masunod yan. Maaring pong umigsi ang pangyayari dahil po sa propesiya na nakasulat. Panginoon lang ang magpapaigsi niyan ng mga propesiyang ito, ng mga pangyayari sa propesiya sa kanyang oras na gugustuhin. So, verse 36, this king will do as he pleases. Lahat ang gagawin ng haring ito ng North, ng Hilaga, Russia, dulong hilagaan. He will proudly claim to be greater than any god.
and will insult the only true God. So alam na natin na Russia, yung Pangulo ng Russia, iinsultuhin ng Diyos. Sabi ng Biblia, hindi sabi ni Sister Irene. This king will do as he pleases. He will probably claim to be greater than any God and will insult the only true God. I-claim daw niya na mas mataas pa siya sa kahit anong Diyos na nasusulat. Indeed, he will be successful until God is no longer angry with his people. So, magiging successful daw po ang plano ng Russia, basang Russia, hanggang sa mawala na po ang galit ng Panginoon sa Israel. Kaya po mangyayari lahat to ay dahil sa galit ng Panginoon sa Israel. Dahil po sa pagsuway sa maraming kautusan, lalo na po ang pagsamba sa iba't ibang Diyos. Hindi po sa tunay na Diyos. Ang Diyos po ay isa. First commandment po yan, Exodus chapter 20 verse 3 to 4. Huwag po natin kalimutan, hindi kailangan ma-break ang law ng first commandment na iisa ang Diyos. Hindi po dalawa, kundi iisa ang Diyos. Yan po yung malinaw. Hindi po natin pwedeng gawing isa ang dalawa. Nakikita natin dalawa, sabihin natin isa. Pag isa, isa. Sa mga honest people po yan. So, verse 37 tayo. This king will reject gods. This king will reject the gods his ancestors worship and the God preferred by women. So, this king na to, king of the north, reject niya daw yung mga sinasamba ng kanyang mga ancestor, mga ninuno, na wino-worship ng mga ninuno pa niya. Kahit pa sila Ashtar, Asherah, yung mga ganun, Molek, hindi niya sasambahin yun. Pagpatuloy natin yung Daniel chapter 11 verse 37. In fact, he will put himself above all gods. Inulit. Itataas niya daw ang sarili niya, King of the North, na mas mataas pa sa kahit anong Diyos. Malinaw po yan, malinaw po tayo yan. Verse 38. And worship only the so-called God of fortresses, and worship the only so-called God of fortresses, who was unknown to his ancestors. So, siya lang nakaalam ng sinasamba niya. And he will honor it with gold, silver, precious stones, and costly gifts. So, aalayan pa daw niya ng silver, gold, at saka yung mga mamahaling regalo ang sasambahin niyang ito, nakahindik-hindik na ilalagay niya sa templo ng Sion. So, King of the North na maglalagay sa templo sa Sion yan, ang Russia, ng kahindik-hindik na ipapasamba. So, verse 39, with the help of this foreign god, he will capture the strongest fortresses. So, sa tulong daw po ng Diyos-Diyosan, nasasambahin nito, ng Russia, sa tulong daw po ng Diyos-Diyosan, nasasambahin ng Russia, foreign god nakalagay, small letter, he will capture the strongest fortresses. Makakapture niya daw kahit pa anong pinaka-strongest fortresses sa buong daigdig yan kahit ano pa, pinakamayamang fortresses sa daigdig ay kakapturin ng Russia. Malinaw po tayo dyan, kahit po Israel, sasakupin niya. Walang imposible sa kanya dahil sa tulong iyon ng kanyang sasambahin na halimaw. Diablo ang sasambahin niya. So, tuloy po natin. Everyone who worship this God will be put in a position of power and rewarded with wealth and land. So, lahat daw po ng sasamba sa halimaw na ipasasamba ng Pangulo ng Russia ay yayaman, payayamanin. Ayan, magkakaroon ng mga lupain, ng mga pag-aari. So, malinaw po. Verse 40 po tayo. Ito yung pinaka-end time. Ito yung malapit na sa dulo na mangyayari. Verse 40.
At the time of the end, the king of the south will attack the kingdom of the north, but its king will rush out like a storm with war chariots. Aatakihin daw po ng bansang south. Saka ko na po sasabihin kung sino itong south na to. Probably Iran. At the time of the end, malakas din po kasi ang bansang Iran. Verse 40, at the time of the end, the king of the south will attack the king of the north, but its king will rush out like a storm. So, lalabas daw po ang Russia na parang bagyo. May talaga kumpleto sa kagamitan, war chariots, cavalry, and many ships. Kasi po, kaya ginamit dito ang war chariots, cavalry, and many ships. Nung panahon dati sa Biblia, wala pa namang mga tangke. So, malinaw po, armado talaga sa pakikipaglaban itong King of the North. So, tuloy po natin. Indeed, his forces will flood one country after another. So, lahat daw ng maibigan niyang bansa ay sasakupin niya ng mga militar. Napakarami po. So, napakarami. Ang laki ng bansang Russia. Verse 41. And when they reach the Holy Land, so marami pang masasakop ang Russia. Nasusulat. Malinaw po sa akin to. Kaya po gusto kong ipaalam sa inyo, ikalat po natin, i-share natin ang mangyayari para makaiwas ang lahat at magbalik loob sa Diyos. Kaya po, ang kaalaman ni Sister Irene ay sinishare. Hindi po tinatago ito kasi kailangan maalaman ng mga tao para makaiwas ang mangyayari. Makaiwas man ng hindi man lahat, pero mas marami pang maligtas. So, verse 41. Daniel chapter 11, verse 41. And when they reach the Holy Land, so pag narating na ng King of the North ang Holy Land, tens of thousands will be killed. Marami daw mamatay. Itong verse 40 hanggang verse saan na tayo? Itong verse 40 hanggang verse 42 ay summary na ng ikinuwento ko kanina. Summary na ito. Pero kasama pa rin, dapat nating ikwento. Hindi po pwedeng random verses sa propesya. Ayan, but the countries but the countries of Edom and Moab and the ruler of Ammon will escape. Pagsalakay daw ng Russia sa Israel, makakatakas daw ang Jordan. Makakatakas ang Jordan. Ang Edom po ay Jordan. Kahit sa pong dictionary o Wikipedia, tandaan po natin, I'm very certain na ang Edom ay Jordan. Ang Moab ay parte din ng Jordan. Ang Moab ay parteng Dead Sea ng Jordan. Pati na ang Ammon ay parteng Jordan din, dahil ang Ammon ay nagsettle sa Jordan, mga Ammonites. So, Jordan pa rin. Kahit sabing Ammon, Moab, Edom, iisa lang yan. Iisang lugar lang yan. Yung Moab tsaka Ammon, bayan yan. Dalawang bayan sa Jordan. So, verse 42 po tayo. The king of the north will invade many countries. Tandaan po natin na the king of the north will invade many countries. Marami daw pong sasakupin na bansa ang Russia, including Egypt. And he will take its rich treasures of gold and silver. So, dapat maalarma na rin ng Egypt. Mas maalarma pa sila dahil talagang tumpak ang propesya. Verse 42.
The king of the north will invade many countries, including Egypt, and he will take its rich treasures of gold and silver. He will also conquer Libya. Libya and Ethiopia, south na to. Southern part na ng mundo. Sasakupin daw ng Russia ang Egypt, Libya, at Ethiopia. Kusput. Yan. But he will be alarmed by news from the east and north, and he will become furious and cause great destruction. Maalarma daw siya sa balita sa east at north, bandang parting baba ng Russia na bansa. Kung sinundan nyo po ang aking mga video, ay matatrace po nyo kung ano po itong sinasabi kong mga bansa. Yan. Part 2 po tayo ng prophecy ng Magog. So, verse 44 na po tayo. But he will be alarmed by news from the east and north, and he will become furious and cause great destruction. Lalo siya magagalit. Pag naalarma siya ng balita sa east tsaka south, east and north. Nakasulat naman po sa verse natin. Verse 42, 43, 44. But he will alarm by news from the east and the north, and he will become furious and cause great destruction. Lalo siyang papagulo. Gagawa ng gulo lalo ang Russia. Verse 45. After this, he will set up camp between the Mediterranean Sea and Mount Zion. So, sa bandang Israel. Sa Mediterranean Sea ng Israel, ito, dikit lang yan. Doon daw siya titigil at hihinto, magkakampo sa makatuwid. He will set up camp between the Mediterranean Sea and Mount Zion. Magkakampo daw siya doon sa tabing dagat. Then he will be destroyed. So, mapapahamak siya, mamamatay na siya sa makatuwid. Diretsa po natin. Doon siya mamamatay pag pumunta na siya sa dakong Mediterranean Sea sa Mount Zion. Then he will be destroyed and no one will be able to save him. So, malinaw po ang propesiya. Napakalinaw po ng propesiyang ito ng Magog. May kaduktong pa po ito, itong propesiyang ito. Sundan nyo lang po ang aking mga video. Kaya po kayo niyayan, Sister Irene, dahil sayang po ang propesiyang ito. Eksakto ang mga sinasabi ko dito. Walang dagdag, walang bawas, kundi tama lang. At niresearch ko po ng 8 taon ang mga bagay na sinasabi ko sa inyo. Matindihang research po ito. Dugot, pawis, pagpupuyat. Araw at gabi. Halos araw at gabi ako nagbabasa. Araw-araw. Para lang matuntun, ma-research maigi ang mga bagay na ito. Talagang pinag-aralan ng masinsin ang pag-aaral na ginawa ko. So, kahit sino pong kumontra, kung sino man magko-comment sa video na ito, malalaman nyo na ito'y 100% na sure ang propesiyang ito, dahil nilalabas ko to noong pa sa mga bawat pages sa Facebook, bawat grupo sa Facebook, nilalabas ko mga propesiya na ito. Kahit sa Jerusalem, kahit sa news sa buong mundo, inilalabas ko ito. So, lahat po ng pupuri kong ito sa Panginoon, dahil ang propesiyang ito ay galing sa Panginoon, hindi po galing sa akin, kundi sa Panginoong Hesukristo na aking Diyos, na ating Diyos, na sinasampalatayanan. So, dito na lamang po, lahat po sana ng pagpapala, kabutihan, kahabagan ay sumatinawang lahat sa mga tumatawag sa Panginoong Diyos na si Hesukristo. Nawa ang mga hindi pa po nako-convert ay ipagdasal din natin
Kahit na kadebate natin sila, ay ipagdasal pa rin natin. Walang imposible sa Panginoong Kristo. Power, honor, glory, and victory only belongs to the Lord Jesus Christ. Sa mga sunod kong video ay makinig pa po kayo. Sundan yung aking mga video upang mas marami tayong matutunan. So dito na lamang po. Ako ay natutuwa sa mga nangakinig. In Jesus' name, we pray, Amen. Thank you, and God bless.